guys, welcome back sa ating panibagong video. This is Mars TV. So, first time na ito nga nagamit o grader na. Hindi pagid mismo sa syudad, traffic na area. So, try lang nato itong base road. First time na ako magamit o clutching sa kanang mga traffic mga area. Baka ba tani ron. Na ako mo-drive over-rider aning highway. So, hinay rata kay traffic pa gyud. Yeah, first time pag natin daglatsing na hinay ra bahala ko kay maabot awang dagan 18.